Oo. Ito nga, no, ang tanong ng marami, kailan ba magsisimula yung distribution ng second tranche dito sa atin sa Central Luzon? Ayan, magsisimula ang distribution ng second tranche para sa mga additional beneficiaries at saka doon, pati na rin doon sa mga nakatanggap ng first tranche. No? Ang tinatarget ng DSWD Region 3 ay June 21 hanggang 24 yung distribution natin. Mm-hmm. Paliwanag lang natin, no, Rainier, kasi during our previous conversation, sinasabi ng DSWD na kahit na nandiyan na yung pondo, ready yung pondo, meron pang proseso, no, na pagdadaanan yung sa liquidation sa mga LGUs, ano. Kumusta na ba yung liquidation dito sa atin sa Central Luzon? So far, yung out of 130 LGUs, meron na tayong nakakapag-submit na more or less mga around 120, no, 115 to 120 LGUs na yung mga nakakapag-submit ng liquidation report. So doon sa mga hindi pa nakaka-submit, I think we are planning to request, no, to fast track their reports para matapos na yung pagbabalidate at saka deduplication natin ng mga nakakuha ng first tranche. Mm-hmm. Okay. So what is clear now, by June 21, whether or not na kompleto itong liquidation, ibig bang sabihin magpupush through na dun sa pag-roll out nitong cash assistance? Oo, Jen, actually, the DSWD and our partner agencies are pressed with this situation na kailangan na nating ma-distribute kaagad yung second tranche kasi yung Bayanihan We Heal as One Act ay merong expiration na ang effectivity nung law is hanggang end of June lang. Not unless, of course, mag-i-issue ang ating Office of the President ng another RA or executive order that would support the extension of the Bayanihan We Heal as One Act. So doon sa June 21 na target date natin, ang inaasahan natin makapag-start na tayo kasi nandito ngayon tayo Jen sa stage ng preparation para doon nga sa second tranche natin, no. So meron naman na tayong nabe-verify, nababalidate at nako-cross match na natin yung mga ilang porsyento ng mga nakapag-submit na ng reports. So pwede na natin tong umpisahan lalong-lalo na yung mga nakatira sa malalayong lugar o tinatawag natin na GIDA areas. Ito yung geographically isolated and difficult to reach areas, no. Ito yung cash basis ito. So ito yung mga sinasabi natin na hindi na nila kailangan mag-register sa Relief Agad app. Well, whereas yung mga iba naman, mas mapapabilis kung makakapag-register sila doon kasi meron na tayong digital payment.